Hello guys! For this video, share ko lang kung paano ko naayos yung ref namin. Bigla na lang kasi nawala yung lamig niya and hindi na umaandar yung compressor. Ang meron na lang is yung ilaw sa loob ng ref. So madali lang naman, chinek namin yung physical condition ng relay and ayun, may umaalog na sa loob na parang nadurog na pyesa. Kaya pinalitan ko na agad. Ito na yung relay. Ito yung bago, ayun o, wala siyang alog. Tapos, yung luma, ayan, nalog na. Nangyari kasi, nag-power trip kaninang umaga, so baka tinamaan to, kaya yan, bumigay. So, ang symptoms is, umiilaw lang yung rep, pero hindi lumalamig, tas walang ugong. So, meaning, hindi gumagana yung power ng compressor. So, ayan. So, try natin palitan itong relay. 250 yung bili ko dito sa relay. Ayan, dinala ko yung sample. Brand new siya, 250. So, tara, kabit natin. So, ito guys, nakabit ko na yung relay. Ayan. Hindi naman siya nakakalito ikabit kasi may palatandaan naman na yun. Dalawang paa, tapos yung isa sa ibabaw, isa lang yung paa. So, ayan, isasalpak na lang. Tara. Okay, so ayun guys, nasalpak na siya yung bagong relay. Ayan, nakabit na. Ngayon, testingin na natin. Alright. Ayan, tingnan natin. I-on ko lang sa loob. Yun, umugong na. Yan. Medyo. Yan. So, tingnan natin sa likod. Yun, yung ugong na sinasabi. Ayan. So, okay na guys. Relay yung problema. At naayos natin siya sa halagang 250. Madali lang siya. Alisin lang itong mga cover. Yan, yung mga harang. At hindi siya mahirap isalpak kasi isa lang yung way na pagpasok. So, hindi siya kakabaliktad. Magkakamali ng pagpasok. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!